Hi everyone! Magandang umaga po sa inyong lahat. And welcome to another learning session brought to us by the Provincial Office of DTI Bukidnon through Negosyo Center Cabanglasan. So sa lahat po ng ating mga live viewers, ngayong umagang ito, maraming salamat po sa pag-invest ng inyong time and effort para mag-participate sa ating learning session ngayong umaga talking about digital entrepreneurship. To be specific, ang ating discussion will be talking about on how to build your digital career and start working as a virtual professional. So magbibigay po ako sa inyo ng mga insights and of course kasama na rin po dyan yung aking experiences being a virtual professional myself sa inyo pong lahat para ma-realize natin na meron palang klase ng trabaho or klase ng negosyo na pwede nating simulan kahit nasa bahay lang po tayo gamit ang computer at saka yung ating internet connection. And of course, imi-mention na lang din natin kasama po dyan yung inyong skills, competencies. I hope na you are all excited for this kind of topic. My name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers based here in Davao City. For the past 7 years of doing business, eto po yung mga services na ino-offer namin sa aming mga clients or sa mga individuals na interested na mag-avail sa mga ino-offer namin. We started from outsourcing and then noong 2014, we started doing talent development. So that's why nag-offer kami ng iba't ibang training program. Yung co-working as of now kasi, hindi namin siya masyado na-offer pa. It's because we are still under the new normal, pandemic pa, and every one of us in-advise na magstay at home kaya hindi masyado functional itong aming co-working. Pero yung aming digital marketing, that's the fourth major service that we are offering sa aming mga clients, especially sa ating mga Filipino entrepreneurs na gustong matutunan kung paano i-build ang kanilang business online. If you want to know more about Knights of Online Marketers, I am actually inviting you to like our official Facebook page. Hanapin nyo lang po yung Knights of Online Marketers sa Facebook. And aside from that, I am also inviting you to subscribe to our YouTube channel. Hanapin nyo lang po yung Queen of the Knights. If you want to watch mga educational videos na available po dito sa aming channel. Meron din pong official YouTube channel, ang Knights of Online Marketers. Kaya pwede nyo rin pong i-search yon sa YouTube. So, a short of a disclaimer lang, no? Kasi nga, currently, dito sa aming location, merong mga nagpaparenovate ng kanilang mga bahay. So, that's why, as early as now, I would like to ask an apology if you will hear unnecessary background noises. Yan po kasi talaga ang mga challenges na hinaharap ng mga work from home na mga empleyado or na mga freelancers. Kasi nga maraming dito sa community namin nagpapa-renovate tapos may mga dumadaang malalaking sasakyan wherein it will cost nagpro-produce siya ng background noises. So please bear with me kung meron kayong naririnig na other noise maliban sa boses ko. Now, let's talk about online job or being a virtual professional. Being a home-based online worker or yung tawagin nating online job ba, I know you are all familiar with it.
we are actually under what we call the BPO industry. So kung merong food industry, merong textile industry, meron tayong financial institutions, educational institutions, meron din tayong tinatawag na BPO or the Business Process Outsourcing Industry. So meaning to say, the moment na magsisimula kang magtrabaho as a virtual professional, dito ka mabebelong. Although tinawag na siya ngayong IT-BPM or Information Technology Business Process Management kasi hindi lang kasi talaga siya technically nakafocus sa mga administrative, sa mga creative, at saka sa mga technical services. Sa panahon kasi ngayon, nag-evolve na rin ang industry na ito. Because even managerial position, pwedeng-pwede na rin i-offer via online. So like for example, kung dati kang HR manager sa isang company, pwede ka nang maging isang HR manager din kahit nasa loob ka lang ng bahay and the company that you are working with is located outside of the Philippines. Ang tinatarget kasi talaga ng mga Filipino freelancers, yung mga foreign clients talaga. Hindi talaga natin maiiwasan yan na Filipinos will always look for foreign clients kasi nga ang ibabayad sa kanilang services usually nasa currency na US dollars. So babayaran ka ng $3 per hour, even up to $15 per hour. It depends on the skills that you are offering. Tapos pag na-convert kasi yan siya into Philippine peso, malaki talaga yung value. Especially na tumatakbo ang exchange rate ngayon ng nasa 45 to 50 pesos ang 1 US dollar. Kaya nga maraming mga Filipinos ang gustong mag-shift ng career from their current employment to online job because of the many benefits na pwede talaga nating mag-grab. So again, we belong to what we call the BPO industry. Home-based online job is a profession. Kaya nga tinatawag tayong virtual professional or VP. VP ang ano niya, ang short niya or ang acronym niya. Pero it is not hindi siya vice president. It refers to virtual professional. Yan yung tawag natin sa mga nagtratrabaho online. Because even though nasa bahay lang tayo, kahit na hindi tayo naka-outfit, hindi tayo naka-high heels, hindi tayo naka-formal wear, no? Wala tayong suot na mga jewelries, hindi tayo naka-makeup. Ganun kasi yung mindset natin, no, kapag sinabing professional. But this time, professionals are not just because of the outfit that you are wearing. Kasi kahit nakapambahay ka lang and you are a virtual professional, yun pala HR manager ka. 'Di ba? Nakapambahay ka lang na nagtratrabaho, yun pala operations manager ka. So that's why do not consider home-based online job as an ordinary kind of job. Because again, this is a profession. Maraming Filipinos ang gustong masubukan. Ang gustong masubukan kung paano magtrabaho online. Pero maraming mga Filipinos ang nagfi-fail. Kumbaga hindi sila nagiging successful sa kanilang journey of looking for an opportunity to work online. At isa sa mga reasons no na na-identify ko kung bakit hindi agad-agad nakakakuha ng chance ang Filipino na yan para mag-online job kasi nga hindi pa enough ang kanyang knowledge at saka yung kanyang skills, competencies. You need to identify kasi kung saan ka mag-fit na skill. So that's why
sa early stage pa lang of shifting your career, dapat identified mo na kung ano yung mga services na pwede mong i-offer sa iyong mga clients. So again, even though we are working home-based, do not consider this one as an ordinary type of job because again, you are building your digital career and you are going to work as a virtual professional. Meron tayong dalawang klase ng home-based workers. Hindi kasi lahat ng nagtratrabaho sa bahay ang tawag natin online freelancers. Yun kasi yung parang pinaka-common na tawag natin sa mga nag-home base or yung sa mga nag-online job. Ang tawag natin sa kanila, online freelancers. Pero take note of this, hindi lahat ng nagtratrabaho sa bahay ang tawag natin sa kanila mga freelancers. So ano ba yung dalawang klase ng home-based workers para kayo, if you are interested to build this kind of career, alam na ninyo kaagad kung saan kayo dito sa dalawang klase ng home-based workers. Meron kasi tayong tinatawag na mga online freelancers. Online freelancers. So from the word itself, freelancer, or they are doing freelance job, wala talaga silang tinatawag na contract. Walang, kumbaga, hindi sila exclusive lang sa iisang client. They are free to work with many clients as long as they can deliver the expected output. Kaya sila yung tinatawag nating outsourced na mga individuals. Pag sinabing outsourced, it's different from what we call hired. The word outsourcing and the word hiring are two different terms. So magkaiba yung dalawang yon. Kapag sinabi nating outsourced, meaning to say, ikaw mismo ang directly na kinuha ng client. Kumbaga, wala ng middleman. Client, tapos ikaw kaagad yun. Ikaw mismo ang in-outsource at hindi na dumaan sa isang middleman. So that's why it's called freelancing. You are not going to sign a contract. Kung meron mang contract, usually ano yun ang tawag natin NDA. Or usually it's just an agreement, non-disclosure agreement. Parang kagaya halimbawa sa traditional setup, no? So let's relate this one to the traditional setup. Ako, di ba, meron akong business, Nights of Online Marketers. Tapos, meron akong mga outsourced na personnel na tumutulong sa aking business. Kagaya halimbawa ng isang bookkeeper. Yung bookkeeper ko, hindi ko yan siya hinire. Kasi kung i-hire ko ang bookkeeper, if I am going to hire the bookkeeper, syempre magiging responsible na ako sa pagbayad ng kanyang taxes. Responsible ako na bayaran ang kanyang PhilHealth, ang kanyang SSS, ang kanyang pag-ibig. Tapos meron siyang minimum wage na makukuha sa akin. Meron siyang 13-month pay kasi hinire ko siya. Kaso hindi ko siya i-hire because I want to save. Gusto kong makasave ng operational expenses ng company. Kaya instead na i-hire ko ang bookkeeper, i-outsource ko na lang yung kanyang bookkeeping services. Babayaran ko siya ng retainer's fee kada buwan. Ang bayad ko sa kanya, sa bookkeeper namin, kasi kakilala lang din ng kapatid ko, we are paying her with 1,000 pesos a month. Medyo mura na yun, no? Kasi usually dito sa Davao City, ang presyo ng isang bookkeeper nasa 2,500 to 3,000. It depends on the scale of the business. 1,000 kada buwan
And then that bookkeeper is responsible para asikasuhin ang bookkeeping and accounting ng KOM. So, hindi ko siya empleyado. In-outsource ko lang siya at babayaran ko siya sa kanyang services. And since hindi ko siya empleyado, hindi siya required na mag-report part-time, hindi siya required mag-report full-time, kundi basta ma-deliver niya lang yung expectations ko, that's actually a good working relationship already. So, in-outsource ko siya. So, the same concept pagdating naman sa online. Kung ano yung kailangan ng client sa isang online freelancer, yun ang babayaran ng client. Kaya nga outsourcing ang tawag natin. Samantalang ang pangalawang klase ng mga home-based workers, ang tawag naman natin sa kanila, mga remote employees. Ito na yung mga individuals na hinire. No? Hinire sila, but they are given the privilege to work remotely. Pwede silang magtrabaho sa kanilang bahay. Pero kahit nasa bahay sila nagtratrabaho, they are still under a company. Meaning to say, meron silang supervisor, meron silang HR manager, meron silang finance officer na in charge sa kanilang payroll, meron silang sick leave, meron silang incentive leave, vacation leave, and then pwede silang makareceive ng 13-month pay kasi required yan, di ba, in the Philippine setup na kapag empleyado ka, dapat meron ka talaga matanggap na 13th-month pay. So, hired ka, but you are given an opportunity to work remotely. Kaya nga, again, the moment you are going to look for a job, an online job, you need to double check ba kung ang mangyayari ba is i-outsource ka or i-hire ka ng client na yan. So that's why hindi lahat ng nagtratrabaho sa bahay are called online freelancers. Because ang iba, ang tawag sa kanila, mga remote employees. Tapos eto na yung mga yung mga remote employees na usually merong mga tawag dyan, mga Christmas party, ganun ba? Kumbaga, they are really a regular employee, no? Pero sa bahay lang sila nagtratrabaho. Kumbaga, parang sa nangyayari ngayon, kasi pandemic, di ba nagkaroon ng skeleton workforce ang ating ang ibang mga businesses? So like for example, DTI. So merong 50% na nasa opisina, 50% of the employees are working at home. Kaya ang situation nila ngayon, nung mga DTI employees na nagtratrabaho sa bahay, mga remote employees sila kung tutuusin. They are home-based workers, to be specific, remote employees. Okay? So yan yung kailangan ninyong tandaan. Merong 3 questions na palaging tinatanong sa akin pagdating sa topic na digital entrepreneurship. Ever since na nagkakandak ako ng ganitong klaseng orientation program, meron talaga akong 3 questions na palaging nare-receive or yung palaging tinatanong sa akin. Kaya naisipan ko na since yun ang mga frequently asked questions, kaya sinama ko na lang sa presentation ko. Siyempre para at least sa simula pa lang, meron na tayong kasagutan sa mga common questions na tumatakbo sa ating mga isipan. Ito yung first question. Is online freelancing for everyone? Kasi 'di ba, we are encouraging you to start building a career as an online freelancer. Kasi between the two types of home-based workers, mas maganda talagang maging freelancer kayo. Because if you are a freelance worker, you are actually building your own business already.
from being an online freelancer, in the future, pwede kang maging isang digital entrepreneur. Kasi technically speaking, kung freelance ka, you are selling your own self man kasi. Kaya you are doing business already. Kung baga ang mga online freelancers o yung mga virtual professionals, parang kagaya natin ang mga doctors. Di ba yung mga doctors, ang binibenta nila, medical service? Tapos kumikita ang mga doktor sa ino-offer nilang services. And the doctors are actually doing business. Pero ang binibenta nila hindi product, kundi service. And they are promoting their professional brand as a doctor. So yung mga doctors, nagnenegosyo din yan. Selling their services, promoting their professional brand. Ganon din ang mga lawyers. Wherein ang mga lawyers naman, they are selling their legal services. Tayong mga online freelancers, like virtual professionals, no? We are also selling services and we are building our professional brand as a virtual assistant, as a graphic designer, as a web developer, or it depends kung ano yung gusto mong maging specialization in the future. Kaya the moment you are starting to work as an online freelancer, you are already starting your own digital enterprise din. Kaya between the two, mas gusto talaga naming, mas ina-advise naming maging online freelancer kayo. Kaso nga lang, eto nga yung isa sa tatlong common question na palaging tinatanong sa akin. Ma'am Piper, is online freelancing for everyone? Para sa ating lahat ba etong opportunity na ito? Since I am already working in this kind of industry for the past 10 years, no? 10 years na ako sa ganitong klaseng trabaho. It was 2011 when I shifted career from being a nurse into being a virtual assistant. Kaya for the past 10 years of being a virtual professional, ang isasagot ko talaga sa tanong na to is a yes. Sasagutin ko siya ng yes. Online freelancing is para sa ating lahat. Pero, hindi ko lang siya sasagutin ng yes, kundi sasagutin ko magbibigay din ako sa inyo ng iba't ibang reasons kung bakit para sa ating lahat ang online freelancing opportunity. Yung pangalawang tanong naman na palaging tinatanong sa akin, yung pangalawang tanong naman na palaging tinatanong sa akin is having an online job right for you? Ma'am Piper, ang ganda ata ng ganyang klaseng opportunity. Parang gusto ko na atang magkaroon ng online job. Parang gusto ko na atang maging isang online freelancer. Pero Ma'am Piper, ano sa tingin ninyo ang bagay sa akin na online job? Nakaka-receive din ako ng ganyang klaseng tanong. Ako yung tinatanong nila kung anong klaseng online job ang bagay or para sa kanila. So kumbaga parang it's the same ba in doing business? Kapag tinatanong ako, Ma'am Piper, ano po ba ang patok na negosyo ngayon? So parang ganun ba? Parang ganung klase yung tanong, no, na tinatanong sa akin. Ma'am Piper, ano kaya ang bagay sa akin na online job? Well, actually, mahirap i-identify yan. Kasi in the first place, hindi ko naman kayo kilala, hindi ko alam kung ano yung mga competencies na meron kayo. Unless na you will enroll sa aming mga training programs
tapos maging estudyante namin kayo, maging trainee namin kayo, on that case, we can identify kung saan kayo pwedeng magsimula ng inyong digital career. Pero kapag like stranger, hindi ko pa talaga kayo masyado kilala, mahirap for me to identify kung ano yung mga skills na meron ka na pwede nating ibenta sa mga clients. Kaya ang tanong na to, kung ano yung bagay sa inyo na online job, the only person that can answer that question, walang iba kundi kayo lang din. Tanungin nyo yung sarili ninyo. Ano-ano ba yung mga skills na meron kayo as of the moment na pwede ninyong ibenta at pagkakitaan online? Marunong ka bang magsulat ng article? Then you can be a content writer. Kaya mo bang magturo and become an English teacher? Then you can be an ESL teacher, yung online teaching. Kaya mo bang gumamit ng Adobe Photoshop at mag-design ng mga images? Then you can be a graphic designer. Kaya mo bang mag-edit ng mga videos? Then you can be a video editor. Or basically, kaya mo bang gumawa ng mga administrative na mga trabaho like web research, data entry, data encoding, data mining? Then you can be a virtual assistant. Kaya as of the moment, tanungin ninyo or kailangan ninyong i-evaluate ano-ano yung mga skills na meron ako na pwede kong ibenta sa mga clients so that I can earn money. Okay? So that's why mamaya as we go along with our presentation, magbibigay ako sa inyo ng iba't ibang klase ng online opportunity na pwede ninyong maging trabaho din. Mag-share ako sa inyo mamaya ng mga success stories ng aming mga trainees na nagkaroon ng magandang journey in the digital space. Okay? So let me prove to all of you kung bakit ang home-based online work is becoming a viable option for many Filipinos. Bakit maraming mga Filipinos ang piniling mag-grow sa BPO industry as compared sa kanilang pinag-aralan nung college? Alam nyo kasi, isa ako sa pwedeng maging, kumbaga proof, no? Isa ako na pwedeng magbigay ng testimony na hindi talaga guaranteed na kung ano yung tinapos mo na course during college, yun talaga yung magiging trabaho mo in the future. Because, kagaya ko, I am a graduate of Bachelor of Science in Nursing. Registered nurse ako, pero hindi ko na pinapractice yun as of now. Hindi ko na pinapractice yung pagiging nurse for the past 10 years. Kaya, I can prove na hindi talaga natin masasabi. Kasi nga, we cannot predict the future, di ba? So that's why we always need to, to be open sa mga tinatawag nating changes na nangyayari. So bakit maraming mga Filipinos ang gustong masubukan ang pagiging isang online freelancer? Bakit viable option ito? Or bakit sabihin na lang natin, bakit lahat tayo welcome sa ganitong klaseng trabaho? Di ba yung tanong kanina, is online freelancing for everyone? Tapos sinagot ko siya ng yes. Ngayon, ipuprove ko siya by just giving you 4 reasons. The first reason is yung ating age or yung edad natin. Sa traditional job kasi, in the traditional setup, age sometimes is a qualification. Isa ito sa mga criteria kapag naghahanap ng empleyado ang mga employer. So just like for example, no, nandito sa screen ninyo,
Naghahanap lang sila ng internet cafe attendant, pinost nila online, at nagbigay sila ng mga qualifications. Sabi, number 1, at least high school graduate. Pangalawa, with basic computer skills. Pangatlo, male or female. Pang-apat, good interpersonal skill. Panglima, willing to work flexible hours. Pero yung pang-anim na qualification, age qualification yon. Yung applicant daw dapat between 20 to 25 years old lang. So paano kapag 28 years old ka na? Are you qualified to apply? What if 18 years old ka pa lang? Are you qualified to apply? Kasi just basing on the qualification, baka hindi ka qualified unless meron lang talagang special consideration. Or kumbaga parang merong kumbaga meron kang backer or palakasan system, tapos 28 ka, baka pwede ka pang makapasa. Pero eto kumbaga ordinary kind of job lang kasi internet cafe attendant. How about yung mga managerial position? Diba? In the traditional setup, age talaga is a requirement. Meron nga akong nabasa na meme the other day lang. Meme ba na nakalagay doon, we are looking for a cashier, tapos ang age qualification 18 years old with 20 years of experience. Di ba mga ganyang klaseng qualification, maliban sa age, sinasama din sa qualification yung number of years na experience. Naghahanap nga sila daw ng cashier na 18 years old with 20 years of experience. So ano yun? Hindi pa ipinapanganak yung taong yun, nagtratrabaho na siya as a cashier. Minsan din kasi yung mga kumpanya, ganun yung nilalagay nilang criteria eh. So this is in the traditional setup, no? In the traditional job. Age is a requirement. Pero sa online job, age is not a requirement. Kaya nga sa aming journey as a talent development na provider, no, since nagkakanda kami ng training, I can prove talaga that age is not a major qualification if you are planning to be an online freelancer. Kaya nga naging advocate kami of helping Filipinos from senior high to senior citizen. 'Di ba? Parehong senior yung dalawa, pero magkaiba sila ng age bracket. So kumbaga, yung mga minors at saka yung mga seniors. So that's why kumbaga parang viable talaga siya sa panahon ngayon kasi yung mga minors at saka yung mga seniors, sila talaga yung ina-advise na mag-stay at home, na hindi talaga dapat muna labas ng labas kasi delikado. Bata pa sila at matanda na sila. And since they are staying at home, then why not introduce to them about online job? There's no such thing as too young to start a business. There's no such thing as too old to start a business. Walang ganon. Walang too young or too old to start another career. Kaya even senior high school ka pa lang, pwede ka nang mag-build ng digital career mo. Or kahit senior citizen ka na, pwede ka pa rin mag-build ng digital career mo and it is not considered as too late. Siyempre, yung mga senior citizen, sabihin na lang talaga natin na hindi sila ganun ka-techy. And again, I can prove that to all of you. Kasi nagkaroon ako ng mga estudyante talaga dati ng mga senior citizens. Or yung medyo may edad na like 50 years old above. Siyempre, alam nating lahat na hindi talaga sila ganun ka-exposed sa ICT way back years ago. Kasi medyo pahirapan pa talaga dati ang pagkakaroon ng computer
at yung pag-explore sa internet. Kaya to be honest with you, kapag meron akong mga estudyante na medyo may edad na, mga nanay na, mga tatay na, mga lolo na or lola, medyo challenging talaga kapag tinuturuan namin sila. Kasi hindi sila ganun ka-techy sa paggamit ng computer at medyo hindi sila ganun ka-explorative pagdating sa paggamit ng internet. Natatakot sila na mag-click gani kay baka meron silang maklik na masisira nila or whatever. Pero hindi naman lahat ng senior citizen takot, no, na i-embrace ang mga ganitong klaseng opportunities. Like for example, si Ariston. Ay, walang nakalagay. Si Ariston. Ariston is a senior high school working as a content writer. Hindi ko alam kung bakit nawala yung yung content writer dyan sa ilalim ng pangalan niya. So, senior high school. Alam nyo, si Ariston, nung nagsimula siyang mag-training sa amin, kagagraduate niya lang ng junior high. So, katatapos niya lang mag-4th year high school. Di ba kung wala sanang K to 12, ang senior high school, ang grade 11, dapat first year college na yan, di ba? And usually, kapag nasa grade 11 na or first year college sana, ano na yan mga 18 na yan or 17, di ba? 17 or 18 years old, mga ganyan na yan, di ba? Yang ganyang edad, 17 at saka 18, 19, alam niyo yun na pumapasok na sa isip nila na gusto na nilang magtrabaho kasi gusto nilang kumita ng pera of their own. Kasi yan yung edad kung saan gusto ng bata na maging independent daw, 'di ba? Yung gusto nang mapalayo sa family kasi gustong maging independent. Pero char-char lang na gusto maging independent. Talagang gusto lang nilang mapalayo muna sa family para they are free. Makainom-inom na sila, 'di ba? Makalaag na sila. Makadate na nila ng matagal yung boyfriend or girlfriend nila. Yung mga ganyang klaseng mindset, 'di ba? Dumaan din naman tayo diyan. Dumaan din ako sa ganyang point na gusto nating barkada ang palagi nating kasama. Kaya gusto nating mapalayo muna sa bahay natin, 'di ba? And usually, yan yung edad na gusto na nilang kumita ng pera of their own. Kasi yung mga senior high school, merong gustong bilhin. Kunyari, bagong damit. Kaso, ayaw bilhin ng parents. Ma, may nakita akong bagong damit sa mall ba? Maganda yung design. Bilhin natin, ma. Tapos, usually, ang isasagot sa atin ng parents natin, wala tayong pera, sa sunod na yan. Sa Christmas na lang, regalo ko sa'yo. Or sa birthday mo. Kaso gusto mo na talagang bilhin yung item na yon. Kaya gagawa ka ng paraan in order for you to earn your own money para mabili yung mga wants mo. Di ba usually ganyan yun, no? Kaya if that's the case, kung ganyan na ang mindset ng ating mga senior high schools, then why not introduce to them online job? At least yun. Comfortable sila doon kasi related sa computer at saka sa internet. Kagaya sa case nga ulit ni Ariston. No? Kagaya nga ulit sa case ni Ariston. Kasi kagagraduate niya lang ng senior high school. Tapos, palagi kasi siyang nag-online games or yung Dota ba? Kaya sabi ng tatay niya, baka kung sakaling ipa-enroll niya yung anak niya sa aming training programs, baka mag-change yung kanyang mindset. At nag-change nga. Na-realize ni Ariston na why not I am also going to offer my services so I can also earn money. Pero since si Ariston magsi-senior high school pa lang by opening nung time na yon, tinanong niya ako, Ma'am Piper, kasi 'di ba, interested kasi ako magkaroon ng online job din kasi nga na-realize ko na pwede ko palang pagkakitaan yung mga skills na meron ako.
Pero Ma'am Piper, this coming opening kasi may klase na, so pwede pa rin ba akong mag-online job kahit nag-aaral ako? The answer is yes. Monday to Friday, nag-aaral ang ating mga estudyante. Kaya tinanong ko siya, kaya mo bang i-dedicate ang oras mo like 6 o'clock in the evening hanggang alas 10 ng gabi? Kasi usually part-time ang pwede niyang kunin. Kaso ang sagot niya sa akin, baka hindi ko kaya, Ma'am Piper, kasi baka meron kaming mga projects, tapos nag-ano siya yung varsity ng school sa basketball. Sabi niya baka hindi daw niya kayang i-dedicate ang kanyang oras ng 6 p.m. to 10 p.m. para mag-online job. So sige, kung hindi mo kaya ng Monday to Friday, Sabado-Linggo na lang. Pero usually, kapag Sabado-Linggo kasi ang trabaho, ang tawag dyan, project-based. Pwede ka kasing maging full-time, pwede ka maging part-time, or pwede kang maging project-based. So pag sinabing project-based, ang bayad sa'yo, hindi kada oras. Ang bayad sa'yo, kada project na matatapos mo. So kumbaga parang merong fixed na price ang project na ito. Hindi ka kada oras babayaran. So doon siya feasible sa project base. Kaya kada Sabado at Linggo, nagtratrabaho siya as a content writer. So you see, even as young as senior high school, pwedeng magkaroon ng opportunity online. The same with Julius as well. Si Julius naman, senior high school na siya noong time na yon, grade 12 na siya. And then, ang klase lang kasi nila dati hanggang alas 3 lang ng hapon. 3 o'clock in the afternoon. Hanggang alas 3 lang. Kaya, nung tinanong ko siya kung kaya niya bang mag-dedicate ng 4 na oras kada araw, Monday to Friday, para maging isang social media manager, sabi pa niya, kaya ko naman, sabi niya, kaya ko naman, Ma'am Piper. In fact, kaya kong magtrabaho ng 4 o'clock in the afternoon hanggang alas 8 ng gabi. So that's part-time, 4 hours. Kasi hanggang alas 3 lang yung klase niya. And then before, yung eskwelahan niya, malapit lang din sa aming office dito sa Davao City. Kaya si Julius naging social media manager. Nagmamanage siya ng iba't ibang Facebook pages ng aming mga clients. Kaya kung meron kayong kilalang senior high school, no, as of the moment, baka meron kayong kapatid, meron kayong pinsan, kapitbahay, or kakilala na senior high school na sa tingin ninyo may capacity naman at interested na maging isang virtual professional while having his or her senior high school na education level, pwede niya silang i-encourage na mag-online job. At least, maging productive sila. Tapos, very timely din. Kasi hindi pa face-to-face ang mga klase ngayon. Nasa bahay lang din sila, di ba? Kaya, even after nilang mag-aral online, pwede na kaagad silang mag-start, mag-deliver ng kanilang services. Kung meron tayong mga senior high school, si Tatay Artemio naman, senior citizen naman. And Tatay Artemio is working as an e-commerce specialist. Tatay Artemio, I believe, 60 years old talaga siya nung nag-training siya sa amin. Pero si Tatay Artemio, PWD din, person with disability. Kasi yung isang paa niya parang may diferensya kaya hindi siya pantay maglakad. At medyo nahihirapan siyang maglakad. Maybe because of age na rin. Kasi nga, matanda na si Tatay Artemio. And matagal bago si Tatay nagkaroon ng employment opportunity. Si Tatay Artemio, isa yan siya sa mga halimbawa na hindi talaga nagsusurrender. Kasi lahat ng aming training programs, inatenan niya. Photoshop, yung Amazon, e-commerce,
content writing, video editing, lahat ng inoffer naming training programs, inenrollan niya. Kaya ang dami-dami niyang certificate of training completion nung time na yon. At na ano talaga na-amaze ako kay tatay. Kasi hinahanap niya daw kung saan siya pwedeng mag-fit. Nag-attend siya ng graphic designing like Photoshop. Hindi niya daw masyado feel. Nag-attend siya ng video editing, parang hindi siya comfortable. Hanggang naka-attend siya ng e-commerce na training namin at doon niya parang nasabi na parang eto yung gusto ko na klase ng trabaho. So you see, Tatay Artemio as a senior citizen na dili techie, talagang nag-invest ng time, ng effort, pati ng pera para mag-attend sa aming mga training. At naging successful din naman yon. Because again, Tatay Artemio became an e-commerce specialist. Tingnan nyo yung nasa right, sa left side, yung aming conversation. It was March 28 of 2018. No, 7 o'clock in the morning nung chinat niya ako at sabi niya, you can now be proud of your senior PWD graduate hired as eBay sellers, AGTL Israel, Zik Analytics, Salesforce, back-end support. So yun talaga yung trabaho niya. Thanks for the training. Certificate sent just now by client shared through your email. Tapos ang reply ko sa kanya, exactly after 1 hour. OMG! Baklang-bakla talaga. Am I reading a super duper to the highest level good news po? Di ba baklang-bakla yung reply? So that's why March 2018 na nagkaroon si Tatay Artemio ng trabaho. But unfortunately, last year, wala na si Tatay. Tatay Artemio already passed away. So, March of 2020, when I receive a news, when I'm checking my news feed, actually papunta ako ng Jensen noon para mag-speaker. Hindi pa kasi declared ang lockdown noon eh. 'Di ba March 16 man ang March 16 dito sa Davao na nag-lockdown. Papunta ako ng Davao noon, habang nag-scroll ako sa newsfeed ko, nakita ko yung post ng kanyang anak, tapos tinag si tatay na he already passed away noong 2020. So more or less, for at least 2 years, nasubukan niyang maging isang virtual professional. Ayaw ko na talaga sanang i-share yung kanyang story, pero to inspire the senior citizen, gusto ko talaga sanang palaging i-share ang kwento ni tatay because I will forever be proud na despite of being a senior and a person with disability, it is not impossible for you, senior and PWD, na magkaroon din ng online opportunity. So that's why I will always be forever proud sa journey ni Tatay Artemio. That's why, again, age in the online job is not a qualification. So that's why from senior high school, from senior citizen, pwedeng magkaroon ng isang digital career. So age is not a requirement. Pangalawa, your gender preference or yung tinatawag nating sexual orientation. That's why tinutulungan talaga or naging advocate ako of helping the LGBT sector. Kasi marami akong mga kaibigan years ago, nung nagsisimula ang KOM. Actually, hindi pa nagsimula ang KOM noon. Wala pang business. Naisip ko na talaga yung mga kaibigan kong bakla. Na if I am given a chance in the future na magkaroon ng negosyo, ang priority ko talaga na gawing empleyado yung mga nasa LGBT. Kasi gusto ko silang bigyan ng disenteng trabaho for them to earn disenteng income. Kaya nung nagkaroon ng chance na i-build ko na yung KOM, talagang ang mga agents ko, mga bakla talaga.
Kasi marami akong mga kaibigang bakla na hindi na nag-aral, no? Hindi na sila nag-aral, tapos ginawang negosyo yung pagsali sa Miss Gay. Kumbaga parang ginawang full-time job yung pagsali sa Miss Gay. Pero naisip ko yung Miss Gay competition, hindi naman yan gabi-gabi may Miss Gay. 'Di ba? Hindi naman kada week may Miss Gay silang nasasalihan. Or kung meron man, hindi rin guaranteed na mauwi nila yung prize, 'di ba? Kaya alanganin, kung manalo din sila, meron ding share yung handler. Percentage lang din yung marireceive nila, hindi 100%. Kaya sabi ko, why not? Bigyan ko sila ng opportunity na wherein 100% talaga ng kikitain nila sa kanila yon. Tapos guaranteed pa na kinsenas katapusan, meron silang makukuhang pera. That's why I started KOM way back 2013 with out-of-school youth and LGBT as my agents. Kaya nagte-train ako at ini-encourage ko ang mga LGBT members to also build a digital career. So parang kagaya halimbawa kay Belle. Belle is a transgender based in the municipality of Santa Cruz in Davao del Sur. Nung nag-training siya sa akin, nagkaroon siya ng trabaho as a general virtual assistant, wherein Belle is earning 18,000 pesos per month by just doing web research at saka yung tinatawag nating data mining at saka data entry, or mas kilala sa tawag na copy-paste. Alam nyo, meron naman talagang trabaho ang mga general virtual assistant na mag-copy-paste lang. Nag-e-exist talaga ang trabahong yan. Kaso minsan, ginagamit yan ng mga networking industry, no? Ginagamit nila yung copy-paste na trabaho na yan para mag-encourage ng mga tao para maging downline nila at sasali sa kanilang networking business. Kagaya gud halimbawa dati yung yung PPM, if you are familiar with that, no, yung Plan Pro Matrix. It's a copy paste daw na trabaho. Pero yung mga ganung klasing trabaho, technically hindi siya belong sa BPO industry, kundi belong siya sa networking industry. Kasi kumikita yung tao kapag meron siyang nare-recruit. Wala naman talagang kumikita ng malaki sa copy and paste lang, 'di ba? Kaya you will earn more money if mas marami kang ma-recruit. Kaya that's an example of a networking. Hindi siya BPO job. Kaya hindi namin siya pinopromote. Or baka meron kayong nakita sa Facebook ninyo habang nag-scroll kayo. Pwede daw kayong maging CAPTCHA decoder. Yung CAPTCHA, magsosolve ng CAPTCHA. Gamit lang ang cellphone mo. Kung mabilis ka mag-solve ng CAPTCHA, the more money ang kikitain mo. So that's another example of what we called unethical na klase ng trabaho. Because ang CAPTCHA, di ba yung CAPTCHA yung mag-solve ka ng mga letters, numbers, di ba? Ang CAPTCHA, the reason why kung bakit nag-exist yan sa isang website, para ang website ma-identify niya kung sino ang tao at sino ang robot. Tapos merong nagka-CAPTCHA decoding. Di kung nagtratrabaho ka, tapos nag-solve ka ng CAPTCHA, you are helping the spammers. Or you are helping the spam bots ba? Kasi ang ibig sabihin ng CAPTCHA, acronym man yung CAPTCHA. CAPTCHA. Completely Automated Public Turing Test to tell the computers and humans apart. Kaya if you know someone working as a CAPTCHA decoder, inform them na huwag na nilang ipagpatuloy. Kasi they are helping the spammers or the robots na makalusot to tell computers and humans apart. Yan yung ibig sabihin ng CHA sa CAPTCHA. Kaya it's unethical, kumbaga. So Belle is a transgender working as a general VA. Gender,
in the online job is not a qualification. Pangatlo, education. Alam nating lahat na yung education ang palaging hinahanap talaga. Every time that you apply for a job, your educational attainment ang palaging hinahanap. Kailangan graduate ka ng bachelor's degree. Kasi kung hindi ka graduate ng bachelor's degree, mahihirapan kang maghanap ng trabaho. Paano yung mga out-of-school youth? Paano yung mga undergraduate? Paano sila magkakaroon ng magandang trabaho para kumita sila ng disenteng sweldo? In the online job, educational attainment is not a major qualification. So that's why we are helping the out-of-school youth, pati yung mga unemployed na magkaroon ng opportunity online. Hindi ka tatanungin ng client mo during interview, Piper, what course did you finish during college? Your clients will not ask that question. Piper, where did you graduated your college education? Unless mga managerial position yung ina-applyan mo. Like if you are planning to apply as an operations manager, a human resource manager, of course, syempre kasama din yon. Pero being a virtual assistant, a graphic designer, ganyan, a web developer, as long as you can deliver the expected output, then pwede kang i-outsource ng clients. Educational attainment is not a major requirement. Kaya we are helping the out-of-school youth, pati yung mga unemployed, to have an opportunity of working online. Kagaya halimbawa ni Benjamin. Benjamin is a BPO company owner. Anak yan siya ng magsasaka. It was way back 2017 when I was invited by the municipal government of Kapatagan, Lanao del Norte, para mag-conduct ng training sa kanila. I stayed in Kapatagan for 7 days or mga sobra 7 days kasi 7 days yung training eh. And for the 7 days na nag-training ako doon, talagang nakilala ko ng husto etong mga anak ng magsasaka. Hindi sila nakapagtapos ng pag-aaral pero techie naman. Marunong gumamit ng internet. Marunong gumamit ng computer. Kaya hindi imposible na pwede silang maging successful na isang virtual professional. And it really happened. No? Nangyari naman din talaga. Kaya nga ang kanilang munisipyo, no, yung Kapatagan mismo, meron silang dyan, linya ng PLDT fiber optics. Kasi nga marami na sa kanila ang nag-o-online job. At dahil merong support ang government sa kanila, the municipal government, pinakiusapan nila ang PLDT if they can put a wired connection there. Kaya from Iligan City, marami pang mga munisipyo ang madadaanan, wala pang doon linya. Nag-jump into the municipality of Kapatagan because the online freelancing industry in Kapatagan is actually growing. Ngayon, si Benjamin, meron na siyang sariling team. And Benjamin is now working as a BPO company owner. Parang kagaya ko din. That's why, no, I can again prove and measure to all of you na this kind of opportunity is para din sa mga out-of-school youth, pati na rin sa mga unemployed. And of course, location. Location will not merit. Okay? Location will not merit. That's why I am an advocate of what we call countryside development. Isa sa 10 mandates ni President Duterte or ng administration ngayon is countryside development. Ang ibig sabihin nun, we need to bring back the job in the countryside. Pag sinabi nating countryside, it refers to the provinces or
outside of NCR or Metro Manila. Kasi congested na masyado ang Metro Manila. Alam nyo ba na ang mga nagtatrabaho sa Manila, 80%, 80% of employees working in NCR are actually people residing outside of NCR. Ibig sabihin, 80% ng mga empleyado na nagtatrabaho sa Manila, hindi taga Manila. Nakatira sa labas ng Manila. 20% ng mga empleyado sa Manila ang taga Manila lang. So kunyari kayo, taga Bukidnon kayo, tapos plano ninyong magtrabaho sa Manila, so pumunta kayo ng Manila. So kasama kayo doon sa tinatawag na 80%. Kasi hindi man kayo taga NCR, di ba? Taga Bukidnon kayo, pumunta kayo ng Manila, naghanap ka doon ng boarding house. That's why congested. Kasi yung population pa lang ng Manila mismo, marami na. Tapos dadagdagan pa talaga ng 80% outside of Manila. Hindi pa kasama yung pamilya nila. Kung nagtrabaho ka from Bukidnon, pumunta ng Manila, sinabay mo yung asawa mo tsaka anak, o dagdag din sila sa population. So that's why it is very obvious talaga that Metro Manila or NCR is congested. Kasi malaki yung sweldo doon. Mataas ang sweldo. Kaya gusto nating magtrabaho sa Manila. That's why sabi ni President Duterte, bring back the jobs in the countryside. At isa sa mga pwedeng maging trabaho in the countryside is eto nga, yung online job. Hindi na kailangan pumunta ng mga lugar na nag-o-offer ng mataas na sweldo. As long as you have the skills, you can always earn money. Hindi porket taga Mindanao tayo, eto lang yung rate natin. Hindi ganon. Samantalang yung nasa Luzon, mataas yung rate nila. Hindi ito kagaya sa traditional job na merong tinatawag na provincial rate. Kundi, ang tawag natin dito, ang ginagawa natin is based on the skills that we can offer to our clients. Hindi ibig sabihin na taga Manila, na taga Mindanao tayo. Ang hourly rate lang natin is $3. Samantalang ang nasa Luzon, ang hourly rate nila is $5. Hindi po ganon ang competition. Instead, it is based again on the skills that you can offer. So that's why you need to invest a lot in your competencies. Okay? Just like for example si Esther, residing sa Cabadbaran City in Agusan del Norte, working as an email customer support. Alam nyo ba that Esther is earning 40,000 pesos a month? Kumikita yan siya ng 10,000 a week. Or to be specific, 2,000 a day by just working as an email customer support. Kung baga, nagmamanage lang siya ng Facebook, ng inbox ng kanyang client. Siya ang nagre-reply sa mga inquiries ng mga customers. From the job title itself, email customer support. Nagsusupport siya ng customer via email. So, di ba as simple as that? So, that's why kung magaling kayong mag-construct ng mga English sentences, alam ninyo ang marunong kayo sa tinatawag na proper grammar. Although may mga grammar checker naman ngayon, basta kung kaya mong magsulat in English, then you can also avail of this kind of opportunity. Okay? So again, location will not merit. Kaya going back, eto yung 4 na reasons kung bakit ang online job is becoming a viable option for many Filipinos. Age is not a qualification. Gender is not a qualification. Educational attainment is not a qualification. And your location will not merit if you are planning to build your digital career.
Kaya kung i-compare natin si traditional job with online job, parang medyo magkaiba na talaga sila. Sa traditional job kasi, magkakaroon ka ng trabaho, no? If you have this, meron kang tinatawag na knowledge competencies. Kaya nga kung nag-a-apply tayo ng trabaho, hinahanapan tayo ng diploma, yung mga certificates natin. 'Di ba every time that you submit your folder, your application, lahat ng certificates na meron ka, ipapa-photocopy mo para i-showcase doon sa application mo. Kasi, pag nakita ng HR na marami kang certificate of training, certificate of participation, or attendance man yan, masasabi ng HR manager na marami kang alam. Kaya nga nagko-collect tayo ng mga certificates eh. Kasi, ang mga certificates na yon will measure and prove na meron kang knowledge competencies. 'Di ba? Makakatulong yon. Ganun ang competition sa traditional job. But the competition in the online job, it's not anymore based on your knowledge, but it is based on your skills. So, hindi talaga required na dapat meron kang, tawag dyan, meron kang diploma. But of course, plus point din naman yon. Siyempre, plus point naman siya. Like for example, if you are planning to apply as a, kunyari, graduate ka ng education. So there's an edge for you to become an online teacher. Kung graduate ka naman ng IT or computer science, there's also an edge for you to work as a web developer or a webmaster. Kung graduate ka naman ng, sabihin na lang natin, no, if you are a graduate of ano kan, yung mga medical courses like nursing, medtech, pwede kang maging medical transcriptionist. So plus point din naman yung tinapos mong college education. But again, it is not a major requirement. Sa traditional job, performance-based economy. So pag sinabing performance-based, kumbaga parang yayaman ka kung mapro-promote ka. So parang ganun ba? Yayaman ka kung mapro-promote ka. Pero mapro-promote ka lang kung meron kang mataas na educational attainment or meron kang training na inatenan na pwedeng makatulong for your promotion. Kung baga, if you want to get promoted, then you need to study and study and study. Mag-aral ka. Pag may masteral degree ka, you will get a promotion. Pag meron kang doctorate degree, you will get a higher position. If not the highest. Kasi yun ang mga basic requirements eh. And the moment na tumaas na yung position mo, tataas na rin yung sweldo mo. Pwede ka nang maging mayaman, di ba? Samantalang sa online job naman, it is based on the output. It is based on the output that you are producing. The more output, the more money. Parang kagaya halimbawa ng mga doctors. Ang mga doctors, the more patients, the more money. Di ba? Pag marami silang ma-check up, kunyari meron silang clinic, tapos ang bayad sa check up, 300 kada check up. Kung meron siyang 10 pasyente na gi-check up, so 300 times 10, meron na siyang 3,000. Isang araw pa lang yun. Kaso 20 ang nagpa-check up, o di 6,000. Sa clinic pa lang yun ha. Iba pa yung mga pasyente niya na na-admit. The more patients, the more money. Ganon din tayong mga virtual professionals. The more clients, the more outputs we can produce, the more money ang papasok din sa atin. So that's why it is called an output-based economy. So kaya, nasabi ko kanina at sinagot ko na yung sa tanong ninyo na if online freelancing for everyone, di ba sinagot ko siya ng yes? And I hope na with the reasons that I enumerated,
na-prove ko rin sa inyo that this kind of opportunity is really para sa ating lahat. I know you are all guilty with the message of the picture. 'Di ba? Guilty tayo. Facebook is eating much of our time. Kinakain ni Facebook yung oras natin for personal use. Maraming nahuhook talaga sa Facebook, kumbaga parang naging addict ba? Sige, scroll up and down, ganun, sa kanilang Facebook account. Wala namang problema sana kung yung oras na nilalaan natin sa paggamit ng Facebook is kumikita tayo ng pera. It's not a problem. Kaya instead na sayangin natin yung oras natin sa paggamit ng Facebook na hindi tayo binabayaran, then why not realize na the next time that you are going to use Facebook, yung pwede ka namang kumita ng pera. Kung tatanungin nyo ako kung meron ba talagang trabaho sa Facebook, actually meron. Mamaya, i-enumerate ko yon. Alam nyo ba na merong report noong 2017, 4 years ago, na ang bawat Filipino daw nag-spend ng 4 hours a day sa paggamit ng social media. Noong 2017 pa yan ha, ang bawat Filipino by average, we are spending an average time of 4 hours and 17 minutes. Social media pa lang yan. Hindi pa kasama ang YouTube, ang Google, ang Netflix, kung nanonood kayo ng mga movies doon. Social media, 4 hours. Hindi pa masyado uso ang TikTok niyan. Kasi yung TikTok, naging in-demand lang naman talaga yan nung nag-lockdown, di ba? Nagka-pandemic. Kay boring sa bahay. 4 hours. Kung tutuusin, ang 4 hours, that's already a part-time job. Di ba? 4 na oras, part-time job yan. Philippines is considered as the world's heaviest internet user in Asia Pacific. By average time, kung 4 hours ang ginaspend natin sa social media pa lang yun, all, in one day, ang average time na online ang mga Filipinos is 10 hours and 2 minutes. Ibig sabihin, halo-halo na, nag-YouTube ka na, nag-Google ka na, nag-email ka na, nag-Netflix ka na, nag-online games ka na. Basta on a daily basis, ang bawat Filipino, by average, they are spending like 10 hours a day na online sila. Ako, almost 24 hours nga ako online eh. Kung baga, nakaka-rest lang naman ako kapag wala akong, kapag natutulog ako, syempre hindi naman ako nakaka-online nun. Pero syempre with the kind of job, with the nature of job na meron ako ngayon, na internet talagang ginagamit ko, makonsider talaga ako na isa ako sa nagko-contribute dito sa tinatawag na heaviest internet user. Kasi yun ang trabaho ko. Kaya nga you need to realize that kung marami kayong oras sa pag-i-internet pero hindi naman kayo kumikita ng pera, why not the next time that you are going to use the internet, you can earn money already. Kaya kung tatanungin niyo ako, is there really a job by using Facebook? May trabaho ba talaga gamit ang Facebook? Meron. You can be a Facebook manager. Pwede kang mag-manage lang ng mga Facebook account. Nagmo-monitor sa mga likers, nagre-reply sa mga private messages, magre-reply sa mga comments. You can be a Facebook manager. Pwede ka ring maging isang Facebook marketer. So you are now in charge of content planning. Ikaw na yung mag-iisip kung ano yung mga contents na dapat ilagay. And ang higher version niyan, pwede kang maging Facebook advertiser. Pag-aaralan mo kung paano mag-advertise sa Facebook, and then ikaw na ang magmamanage ng mga Facebook ads ng mga clients mo. So from as simple as Facebook management to as complex as Facebook advertisement, pwedeng-pwede kayong magkaroon ng pera by just using Facebook as a platform for you to earn money.
Alam nyo ba na ang mga Facebook manager, pwede yan silang kumita ng $3 per hour. Ang $3 kada oras, that's already 150 per hour. So medyo malaki na kung tutuusin. Kasi kung tag 150 ang kada oras, mag-part-time ka lang ng 4 na oras, pwede ka nang kumita ng 600. 4 hours pa lang yon. And I'm sure, yung 4 hours mo na kinita, sobra na yun sa minimum wage na ino-offer dito sa Philippines. Tama, di ba? Yung 600 pesos, parang Manila rate na yun, kumbaga. Pero part-time job yun. Paano na lang kung full-time ka? Di pwede kang kumita ng 1,200 pesos per day if you are working as a full-time employee. Kaya meron talagang trabaho gamit ang Facebook. So ngayon nagkaroon na kayo ng interest kasi sinagot ko na yung tanong kanina if online freelancing is for everyone. Ang sabi ko, yes. Nagbigay na rin ako ng 4 na reasons kung bakit para sa ating lahat ang online job. So bigla kayong nagkaroon ngayon ng interest, 'di ba? Syempre interested na kayo. Lalong-lalo na nung nalaman natin na ang pinaka mababa na pwedeng maging sweldo $3 per hour. Kaya Ma'am Piper, napakagandang opportunity niyan. Parang gusto ko atang maging isang virtual professional. Kasi sabi mo, ma'am, para sa aming lahat. Kaya gustong-gusto kong magsimula ng ganyang klaseng career. Walang problema. Yes, you are welcome. But the question here is, are you ready to start your digital career? Hindi lang kasi dapat interesado ka lang. Hindi lang dapat interest yung ipakita mo. Kailangan mo ring mag-invest ng pera, mag-invest ng time, at mag-invest ng effort for you to become successful in this kind of journey. Kasi, being an online freelancer is the same with other types of business na meron ding nilalabas na pera kapag magnanegosyo. Meron akong ibibigay or e-enumerate na 5 checklist. 5 atang nakalagay dito or 3. 5 checklist in order for you to build a strong foundation of your digital career. Checklist number 1. You need to invest for the right technology. Kailangan meron kang tamang technology. Dapat meron kang computer. Kung wala kang computer, how can you deliver your services, di ba? Kaya as much as possible, mag-invest ka ng magandang computer. Usually, ang i3 or Core i3, no? Alam naman natin yung mga i3, di ba? Yan talaga yung tawag dyan, yan yung magandang klase ng laptop if you are planning to buy a laptop. Pero yung laptop na i3, mga nasa 20 to 30,000 yan. Mas mura ang desktop. Kaya kung desktop naman yung bibilhin mo, usually nasa 10 to 15,000 lang yung budget. Ang importante lang naman sa desktop yung processor. Kung kaya nyong bumili ng processor na i3, pwede namang itanong doon sa tindahan. Mas maganda talaga yun kasi bagay yun para sa mga administrative task. So kung desktop, nasa 10 to 15,000, pag laptop, nasa 20 to 30,000. Kailangan nyo kasing mag-invest sa ganyang resources. Kasi kung mahina na yung laptop ninyo, naaapektuhan ang productivity ninyo. Masisira ang mood. Di ba kung ang computer nyo mahina, ang processor, tapos yung RAM niya, yung memory niya mabagal din. Kasi usually dapat ang memory niya or RAM nasa 2 gig yan. Yung akin 4 gig. Mabilis. No? Hindi naapektuhan yung aking productivity. Kung meron kayong pera pang bili, then you need to buy. Kung wala, pwede namang i-credit, like home credit or credit card. Pero kung meron kayong lumang computer, pwede namang pagtiyagaan lang. Wala problema yon. Pero kung nakaipon ka na ng pera out of the sweldo na meron ka sa online job, then you need to buy a new computer. Kasi ako nung nag-start ako noong 2012,
Nung nag-home base ako noong 2012, wala rin akong sariling computer noon. Kaya nagtrabaho ako sa internet cafe. 2 months, 2 buwan, almost 2 months akong nagtrabaho sa internet cafe. Kasi wala akong computer sa bahay. Tapos yung naipon ko ang sweldo ko, nagbili na ako ng laptop. At nagkaroon ako ng internet connection sa bahay. And then I started my home-based career. So checklist number 1, technology. Kung merong computer, dapat meron ka ding mabilis na connectivity. Alam kong problema pa rin sa Pilipinas ang internet connection. That's a problem that we are still facing right now. Kaya nga nagtingala gani ko ba kay di ba ganihan nagsulti ko na ang Philippines ang world's heaviest internet user in Asia Pacific. Di ba parang ironic siya, no? It's an irony. Kita ang palaging nagagamit og internet pero hinay ang internet sa atua. Tayo pa ang heaviest user, pero mahina nga ang internet dito sa Pilipinas. It's a problem. Although there's always a solution naman like having a backup plan, no? Pero it will always depend on your location din. Kasi dito sa Davao City, yung location namin, hindi man ako nakaka-encounter ng problem sa PLDT. Pero palagi ako nakakakita sa newsfeed ko na galit sa PLDT. In fact, alam niyo ba ang tawag namin sa PLDT? Yung acronym na yan, it actually stands for Please Lang, Don't Trust. Yan yung tawag namin sa PLDT dati. Please lang, don't trust. Kasi nga, palaging may problem sa kanila. Pero alam nyo, yung sa akin, since last year, na nagpalagay ako ng PLDT, wala talaga akong na-experience na major problem. Kung meron man, siguro mawala lang ng mga minutes. Siguro it's really based on the location. You need to invest for the fastest connectivity. Kasi kailangan nyo naman yung mabilis na internet para hindi rin mag-change yung mood ninyo. Sa bahay namin sa kabila, I am subscribed with 100 Mbps, yung PLDT namin doon. Although mahal, I am paying 3,100 kada buwan. Dito naman, dito sa bahay namin, kung nasaan ako ngayon, nasa nasa 25 Mbps lang and I am only paying 1,500. Doon kasi sa kabilang bahay, meron kaming piso net, meron kaming piso wifi, tapos yung kapitbahay namin na nag-online class, nakikonnect sa amin. Kumbaga, binibenta ko rin yung subscription sa internet para at least may makatulong sa pag-contribute sa pagbabayad ko ng 3,100 kada buwan. Malaki siya kung tutuusin, pero yung pinangbabayad naman natin is galing sa ating online job. Kaya, hindi siya kumbaga liability because having a fast internet connection and the right computer is your assets. Assets mo yun. Yun ang gagamitin mo para kumita ka ng pera. So ma'am, meron naman akong computer, meron na kaming internet. Pwede na ba kaming mag-online job? Checklist number 3 is for you to invest in your competencies. Meron ka na bang skills? Meron ka na bang knowledge? Kung wala pa, then you can always attend training. Diyan na kami pumapasok, ang KOM. Kasi nag-o-offer kami ng mga training programs, di ba? Kung interested ng isang Filipino na magkaroon ng competencies, so pwedeng-pwede silang mag-training sa amin. Kasi without competencies, anong ibibenta mo? 'Di ba? Kumbaga, you are producing product ba? Ngayon, kung mag-aral ka, kung mag-training ka, you are also producing your skill. At yung skill na yun ang ibibenta mo in exchange of profit. Service ang binibenta natin, hindi product. Checklist number 4. Pag meron ka ng competencies, you always need to prepare your toolkit. Kumbaga, bago ka pupunta ng giyera, dapat ready ka. Hindi lang dapat baril ang dala mo sa giyera. Kailangan mong magdala ng maraming bala. Ang tawag kasi natin dyan toolkit. Kaya kung meron na kayong mga competencies, the next thing that you need to do is to prepare your toolkit. Prepare your resume, prepare your proposal letter, prepare your video resume, ready your online portfolio, and of course, gumawa ka na ng mga global payment accounts like PayPal, Payoneer, kung paano mo marireceive yung sweldo mo sa mga foreign clients mo.
Dapat ready ang mga ito bago ka pupunta sa checklist number 5 at yan na yung paghahanap ng client. Alam nyo, sa 5 checklist na yan, etong 5 ang pinakamahirap. Akala kasi ng karamihan sa mga Filipinos, porket work at home siya or trabaho sa bahay, madaling makahanap ng client. But actually, it's not. Dito palaging nahihirapan ang mga newbies or yung mga newcomers or yung mga baguhan sa industry. Yung tinatawag nating client acquisition. Hindi nila alam kung paano mag-acquire, maghanap, or minsan hindi talaga nila alam kung saan hinahanap ang mga clients. I will give some platforms where you can acquire clients. Pwede kayong magkaroon ng client sa mga gig economy sites kagaya ng Fiverr. Pwede rin kayong maghanap ng client sa mga online freelancing sites kagaya ni Upwork. Pwede rin naman kayong mag-apply sa mga RPOs or Recruitment Process Outsourcing. Mag-submit ka sa kanila ng toolkit mo, ng resume mo, i-interview kanila, at kung nakapasa ka sa interview, hahanapan kanila ng client. Ima-match kanila kumbaga. Ang tawag natin dyan mga RPOs or kumbaga para silang mga manpower or yung mga agency ba, like agency ng security guard, agency ng mga domestic helpers na ipapadala abroad, ganun ba? Manpower agency. Pero online kasi ito. Ang tawag kasi natin dyan mga RPOs or Recruitment Process Outsourcing. At yung pang-apat, gusto talaga naming maging independent kayo. Meaning to say, ikaw mismo gagawa ka ng website para sa sarili mo, Facebook page para sa sarili mo, and you are going to promote yourself as a service provider. Eto lang yung mga ilan sa mga websites na pwede kayong makahanap ng clients. So going back to the 5 checklist, i-recap natin. Are you ready to build a strong foundation of your digital career? Consider the 5 checklist. Number 1, technology. Number 2, connectivity. Number 3, competency. Number 4, toolkit. At number 5, client acquisition. Pag nagawa mo yung 5 checklist na yan, you are actually building a strong foundation of your digital career. Okay? So bago tayo mag-proceed on our next presentation, it's 11:02 in the morning. So let's have a very short break lang, no? After playing this video, magpi-play lang ako ng video here. We are now going to resume our discussion. So ano lang muna tayo, mag-short break lang. Standby lang kayo dyan kasi pagkatapos ng video na to, I am now going to resume our discussion. So see you after this short break.
Okay, so we are now back to resume our learning session about digital entrepreneurship. So, let's talk about the future of work. 'Di ba, especially also in doing business, 'di ba? Meron tayong tinatawag na Industry 4.0. So, hindi lang kasi yan about doing business, but also pagdating sa employment. So that's why we always need to be ready for the future of work. Sabi kasi ni ni Stephen Casriel, siya yung CEO ng Upwork. Sabi niya kasi, the idea that you study and then have a career in one company is gone. You need to renew your skills every 5 years. The idea that you study, nag-aral daw tayo ng how many years, elementary hanggang college, tapos nagkaroon tayo ng career in one company. Pero darating din kasi ang time na mawawala daw yun. No, mawawala siya. Bakit? Kasi merong salitang resignation. Merong salitang retirement. Merong hangganan ang employment. You cannot work for the rest of your life, 'di ba? So that's why ako, no, eto yung kumbaga parang palagi kong nire-remind sa aking mga trainees or sa mga participants kagaya ninyo. No one will guarantee and give us a lifetime career. Walang kahit sino ang magbibigay sa atin ng lifetime career because may hangganan nga ang employment. That's why you need to upgrade your skills at least every 4 months. So, dapat every 4 months, meron kang target or goal na mag-enhance ng inyong knowledge and skills competencies. So, like for example, on the first 4 months, pag-aralan mo ang baking. After 4 months naman, pag-aralan mo ang driving. After 4 months naman, pag-aralan mo ang pagiging graphic designing. So, dapat every 4 months, no? Or sabihin na lang natin, 3 times a year. Kasi 4, 8, 12 o 12 months yon. Every 4 months or 3 times a year, dapat nag-i-improve ka as a person. Dapat meron kang ina-attenan na mga skills training ba? At dapat yung natutunan mo, i-apply mo naman talaga in real life. Employment cannot give us a lifetime career, but entrepreneurship or having a successful business, pwede natin siyang ipamana. Meron kasi tayong tinatawag na level of skills competencies. Kaya kailangan yung mag-upgrade ng skills ninyo at least every 4 months. Kasi meron tayong tinatawag na hierarchy of virtual professionals. Kumbaga, parang kagaya dito sa illustration ko ba, 'di ba may mga building dyan? Kunyari, yan yung building ng graphic designer, building ng content writers, ng web developers, virtual assistants. Bago ka makaakyat sa taas, magsisimula ka talaga sa baba, 'di ba? Para makarating ka sa second floor, dadaan ka ng first floor. Bago ka makarating ng 20th floor, dadaan ka talaga muna sa first floor. There's no elevator to success. Kaya kung gusto mong makarating sa taas, if you are going to select, no, if you are going to be a virtual assistant, halimbawa, yung building na yan, kailangan mo munang magsimula by creating a door. Bago ka makapasok sa building na yan, kailangan mo munang mag-create ng door. Pagpasok mo, first floor ka agad. That's why you need to improve your skills. Kasi habang nagdadagdag ka ng skills competency mo, tumataas yung level mo. Kaya meron tayo ulit tinatawag na hierarchy of virtual professional. Ang level 1, ang tawag natin entry level. Kaya sabi ko sa inyo kanina, kailangan yung gumawa ng pintuan para maka-enter. 'Di ba? Entrance, enter. Entry level. So ang tawag sa kanila, mga low-skilled workers. Nasa baba lang. Pero wag kayong wag kayong maghinto mag-aral. You need to learn more, study more. Join a lot of trainings. Kasi pag entry level ka or low skilled ka at nag-train ka pa,
aakyat ka ng level 2 na tinatawag nating intermediate level or yung mga medium skilled workers naman. So intermediate level or medium skilled workers. And of course, yung number 3, expert level, mga highly skilled workers naman. So that's why be careful in choosing your job title. Be careful in choosing your job title. Kasi marami kasi sa atin ang mali ang ginagamit na job title ba. Tinawag natin yung sarili nating expert, no? Like social media expert. Pero nasa entry level ka pa pala. Hindi ka pa nga inabot ng 1 taon working online and then you are calling yourself as an expert? Meron bang nagiging expert sa loob lamang ng 1 taon? Meron bang naging specialist sa loob lamang ng 6 months? You are working for a client 6 months pa lang tapos ang tawag mo sa sarili mo social media specialist, 'di ba? So be careful in choosing your job title kasi baka ma-under-deliver mo ang client's expectations. So if you are not the future of work, then who are you going to be? Always remember this one. Those who will survive the future are not the brightest, but the ones who can embrace the changes of the future. Kaya, if you are not going to embrace the future of work, then who are you going to be? Let me share to you some of the success stories ng mga online freelancers na nanggaling sa KOM. Yung ibang stories na i-share ko, medyo matagal na ito and I don't know if they are still working as a virtual professional right now. Pero the purpose why I am going to share this is para din magkaroon kayo ng idea kung ano-ano ba yung mga trabaho online na pwede nyong maging trabaho. So let me share to you success stories of our online freelancers. Eto, may mga taga-Bukidnon tayo, no? Like si Louie Maluto. As far as I know, Louie is now connected with DepEd Bukidnon. He is one of my students in Malaybalay City, Bukidnon before. And then after the training, nagkaroon siya ng trabaho as a general virtual assistant. So basically, ang mga GVA, ano lang talaga ito, kumbaga basic administrative job like data management, file management. Kumbaga kung ano yung ginagawa ng isang secretary sa office, parang kinonvert lang siya online. So you can be a general virtual assistant. At eto yung ano namin. Eto talaga yung training na ino-offer namin sa mga Filipinos. If you're interested to enroll and join our program, meron po kaming training para sa General VA. Another one from Valencia City, si Ronald Cerezo naman, nag-message siya sa akin informing me na nakatrabaho siya as a content developer and a content manager. Malaki yung rate niya nun. As far as I can remember, every 2,000 words na nasusulat niya, binabayaran siya ng 1,000 pesos. I believe he worked before sa isang NGO. Hindi na ako masyado sure, but he is based in Valencia City, Bukidnon. Content developer. Kaya kung passion niyo ang writing, then you can earn money from that. Glyza, hindi si Miss Glyza ng Negosyo Center Valencia ha. Si Glyza from Davao City is a single mother. A single parent. Dati kulang yung pera na ginagas yung pera na budget niya para sa kanilang mag-ina. But when she discovered about online job at nagtrabaho siya as a content marketer, naging enough na yung kanyang kinikitang pera. So that's why single parents, no, housewives, pwedeng mag-start na rin ang kanilang online career. Si Apple naman is my student from Jensen. Since kaya niya namang mag-tutor ng mga Chinese, Korean na mga students, she worked as an online English teacher. Kaya kung kaya nyo rin mag-teach, if you have passion in teaching, maging English tutor, then pwede rin kayong maging online English teacher. Si Therese naman is from Davao City.
working as a customer service representative. Bali, nagre-receive siya ng calls, pero nasa bahay lang din siya. Customer service representative, voice account, to be specific. Kumbaga, confident naman siyang magsagot ng mga calls. Pero si Delphine naman, non-voice naman siya. But still customer support, but it focuses on the non-voice, particularly chat at saka email. Kaya kung hindi kayo confident na magsalita in English, then you can actually offer pa rin customer support through chat, magre-reply sa mga chat, or magre-reply sa mga email. Si Sir Nathaniel naman from Tagum City, working as a real estate virtual assistant naman. So he is on the real estate side naman. Hindi mo kailangan maging licensed broker para maging isang real estate VA. Kasi technically, you are going to assist a broker in the US para magbenta ng mga properties, residential and commercial. Alam nyo, malaki good ang rate ng mga real estate VA, lalong-lalo na kapag merong naibentang property. Sa US kasi napakataas ng demand sa real estate. Yung palipat-lipat kasi ng mga bahay yung mga Americans, di ba? Parang kagaya good sa mga napapanood natin sa TV, lalo na kapag horror movie. Di ba kapag horror, palaging lumilipat ng bagong bahay, di ba? Mabilis ang transition ng ownership ng bahay sa US. Si Ayon naman, before, college student pa yan siya. I don't know kung nakagraduate na siya ngayon, no? But when Ayon Fuentes enrolled in our program, tapos after the training, nagkaroon siya ng trabaho as a medical transcriptionist. Makikinig lang siya sa audio, tapos itatype niya lang kung ano yung naririnig niya. So, i-convert ang audio into a narrative content. Si Florence, isa ito sa pwede kong makonsider na isa sa mga successful namin na graduate. Kasi isa siyang e-commerce specialist. And because of that, naka-invest siya ng sarili niyang house and lot. Nakabili siya ng bahay at lupa niya, and she is working at home as an e-commerce specialist. Medyo malaki na yung rate niya, kaya nasa 2 to 3 hours lang siya nagwo-work per day. Kaya kung kaya ninyong mag-manage ng mga tindahan sa Amazon, sa eBay, you can also be an e-commerce specialist. Si Casey from Panabo City, ang trabaho niya managerial position. Assistant HR manager siya. So if you have a previous job na parang kagaya sa kanya, like human resource, then you can also be an HR manager. Just like halimbawa kay Ana Shenes. Kung si Casey from Panabo City, si Ana naman, HR manager talaga siya ng isang company based in the US. Even mga remote employees na ito sila. Si Casey is a remote employee kasi hired siya as an assistant HR manager, while si Ana naman is also hired as the HR manager of a company based in California. So that's the essence of the word using ICT into its full advantage. Hindi na kailangan mag-abroad para magtrabaho sa Amerika. Gamit ang computer, gamit ang internet, you can really earn a lot of money. Si Madeline naman from Davao City is an online bookkeeper. So that's why if you know some things sa bookkeeping and accounting, you can also offer that one online. You can be an online bookkeeper. Pero may mga tools naman na ginagamit eh. Meron tayong mga software or tools na ginagamit sa online bookkeeping kagaya ng QuickBooks, MYOB, pati nung Zero. Si KP, no, graphic designer and a photo editor, now working as now si KP nagsimula siya as a graphic designer and photo editor. Ngayon, meron na rin siyang sariling agency of the digital marketing agency. Yan. Kaya nag-o-offer na siya ng digital marketing for small businesses kagaya ko. Si Maverick naman from Gensan, WordPress backend team leader naman siya. Medyo technical ito. Kasi si Maverick is a graduate of BSIT, Information Technology.
So that's why after niyang nakagraduate sa STI, hindi na siya naka-apply sa traditional job, nagtrabaho kaagad siya online. At alam niyo ba na si Maverick, isa yan siya sa mga makonsider ko na successful graduate namin. Kasi alam niyo ba, as young as 21 years old, yung sasakyan na nasa likod, sa kanya yan, ownership niya. Kaya nakaka-proud ba because yung mga pangarap ng mga estudyante namin, natutupad naman nila because of working online as a virtual professional. Medyo malaki lang kasi yung kinikita niya because he is more on the technical or IT, no? Medyo malaki yung kinikita nila. Si Candy or si Cardilyn from Cotabato City working as a project manager and a recruitment specialist naman. So this is another managerial position. I am also training persons with disabilities. Nagkaroon ako ng advocacy before na why not mag-train ako ng mga PWDs kasi nga sila yung mga individuals na bakit mo pa ipapa-travel o ipapa-commute na dapat stay at home na lang sila because of the challenges na hinaharap nila pagdating sa commute. Kaya naisip ko na why not turuan sila ng online job din. Like for example, si Angelo, a person with disability from Davao City. Alam niyo ba na si Angelo is deaf and blind? Pero naka-undergo siya ng training namin. And actually, he was successful sa kanyang journey online din. In fact, he was featured sa TV Patrol, local lang sa Davao City, no? He was featured sa TV Patrol Southern Mindanao kasi gusto naming gusto naming bigyan ng inspiration ang blind community na hindi lang sila hanggang massage lang. Pwede din silang maging virtual professional. In Malaybalay City, nagkaroon ako ng student na deaf and mute, si Lota, no? Pipi, bingi, pero hindi naging hadlang sa kanya para maging isang virtual professional din. Okay? Although may mga challenges talaga, pero alam nyo ba na isa sa mga nakakontribute para at least magkaroon siya ng edge is nung nag-create kami ng tinatawag na video resume. Kasi through a video resume, mas nasasabi mo kung ano yung gusto mong sabihin. Like for example, on her case, na hindi siya nagsasalita. So, paano niya ibibenta yung kanyang sarili? So, nag-create kami ng video resume. For the past 7 years of doing business, eto na yung mga na-identify namin na mga beneficiaries. So, we are helping students from senior high to senior high hanggang college. We are also helping the out-of-school youth or the OSY. We are helping the LGBT community, the senior citizen, rural communities or those in the countryside, mga newbies or newcomers in the online outsourcing. Kagaya halimbawa ninyo, baka magkaroon kayo ng interest of working online, pwedeng-pwede rin. Unemployed, yung mga walang trabaho, or even the employed professionals. Baka meron kayong trabaho ngayon and you are looking for additional source of income, then digital entrepreneurship is bagay sa inyo. Or mga entrepreneurs, MSMEs, pwede rin silang makabenefit sa aming mga programs. Single mother, single father, mga housewife, house husband, or yung tinatawag nating homemakers, mga OFW, marami na rin akong naging trainees na OFW to as far as Maryland, USA, meron sa Japan, meron tayo sa even in Saudi, Middle East, usually karamihan. Kasi gusto nilang umuwi na ng Pilipinas. Para pag uwi nila dito, at least magkaroon sila ng trabaho na medyo malaki din yung sweldo nila. PWD, Persons with Disabilities, Persons Deprived with Liberty or PDL, yung mga nasa kulungan. We are also doing training before, no? Especially yung wala pang pandemic. And of course, yung mga internally displaced persons. Alam nyo ba na after ng gyera sa Marawi, I believe mga December or January,
nag-end ang gyera sa Marawi City. Pagka-April noong 2018, ipinadala ako sa Marawi City to conduct a training there sa mga IDP or internally displaced persons. So that's why marami na kaming natulungan din for the past 7 years. Although nung nag-start ang pandemic, medyo nag-lie low kami in terms of providing training kasi nga pandemic, mahirap makahanap ng mga students, kaya hindi mo na kami nag-full-time talaga na mag-offer ng mga training programs. We are hoping na pagdating ng 2022, like January, we can offer again face-to-face training programs para sa mga Filipinos na interested na magkaroon ng online job. So for the remaining minutes, let me share to you my story on how I started working as a digital worker na biglang naging isang digital entrepreneur. Hindi. Ito pa pala muna yung mga stories ng mga students ko before. Ito yung nasa Kapatagan, yung Municipality of Kapatagan na sinabi ko sa inyo kanina, wherein in-invite ako ng kanilang municipal mayor to conduct a virtual assistant training sa 21 na anak ng magsasaka. At isa nga dito si Benjamin, yung pinakauna sa taas. Si Benjamin, yung na-feature ko na kanina, mga anak ito ng farmers, but because they are techie, marurunong naman sila, kaya binigyan ko sila ng chance to be interviewed by our client at buti na lang, nagkaroon din talaga sila ng employment. 16 of them passed and started their home-based career. Kaya nga ang tawag namin sa kanila, a farmer by day and a BPO manager by night. So yan yung naging branding namin sa Kapatagan. As I mentioned, pinadala ako sa Marawi City last April of 2018 kasi nag-train ako doon ng 25 IDPs or internally displaced persons or mga backwit na tawag natin, no? Kasi nga naapektuhan sila ng gera. Para ma-rehabilitate sila, nag-conduct kami doon ng virtual assistant training. At isa sa mga successful na naging online worker is si Halil. No, si Halil, in fact, si Halil, nagtrabaho pa ito siya dati sa office ni Mo Kauson, nung assistant secretary pa siya ng PCOO. Kasi si Mo Kauson, pumunta ng Marawi noon and timing na interview niya si Halil. At nung nalaman niya na nagtatrabaho siya online as a social media manager at yun ang trabaho or field ni Mo Kauson, pinatrabaho yan siya doon sa Manila. Kaso nung nag-resign na si Mocha, as assistant secretary, bumalik na rin siya ng tawag dyan ng Marawi para i-continue ang kanyang ang kanyang online career. How about me? Paano ako nagsimula? Let me share to you very quick just for you to have an idea na hindi rin talaga ganun kadali, no? Ang pagsimula ko as an online worker, kung ano man yung narating ko ngayon. Pero if you are really interested to learn more about the many opportunities of online job, malayo talaga ang mararating mo. Like for example, because of online job, nakabili rin ako ng dream car ko. Because of online job, nakabili ako ng sarili kong house and lot. So kumbaga, if I am going to work as a regular employee receiving the salary offered here in the Philippines, medyo matatagalan siguro ako na ma-achieve yung mga goals na yon. Kaya pang MMK talaga yung kwento ng KOM or Knights of Online Marketers. Pero syempre, dahil kwento ko to, hindi si Charo Santos yung magbabasa. Or hindi si Charo Santos ang magkikwento. Syempre, walang iba kundi syempre ako. Pang MMK kasi yung buhay namin. Yung journey namin. Wala naman kasing pinagkaiba. From senior high to senior citizen. Sabi kasi nila, para daw akong si Charo Santos. So, I'm actually a registered nurse turned digital worker, turned digital entrepreneur, turned as a digital career advocate. So, 2005, when I graduated my BS in Nursing sa Cotabato City, and then when I took the board exam, June 20, I passed the board. Tapos, naghanap ako ng trabaho dito sa Davao. Kaya, July 11, I started working already as an operating room nurse sa isang private hospital dito sa Davao. I am receiving like
mga nasa 8,000 or 9,000 kada buwan when I started working as an operating room nurse. 4 years akong nagstay dito. After 4 years, 2009 came, I was transferred to the female medical and surgical ward. So yan, andyan ako yung naka-color blue, short hair pa, 'di ba? I was transferred to the ward kasi kailangan nila ng senior staff nurse at medyo matagal na ako sa hospital, kaya nilipat ako sa ward and I became a senior nurse. Medyo tumaas naman yung sweldo ko, inaabot na siya ng 10,000. Pero, doon ko na-realize nung nalipat ako sa ward na hindi pala ganun kadali ang buhay ng isang nurse. Yung nasa operating room kasi kami, medyo okay pa yung trabaho ko doon eh. Kasi one patient at a time. Pero dito nung nalipat ako sa ward, doon ko na-experience lahat ng paghihirap ng isang nurse. Aawayin ng watcher, aawayin ng doktor, mag-aalaga ka ng 50 na patients. Kaya nagstay lang ako sa ward ng 2 years. After 2 years of working as a nurse, sa ward, I decided to resign at gusto ko nang magtrabaho abroad because I want to earn more. I'm only earning 10,000. Habang tumatanda kasi tayo, tumataas yung ating needs and wants. Dapat tumataas din yung ating sweldo. Kasi kung hindi tumaas yung sweldo mo, 5 years nang nakalipas, walang growth and development na nangyari. 2005 ako nag-start. Pagka 2010, 10,000 pa rin yung sweldo ko. Parang hindi siya nagkaroon ng progress, kumbaga. So that's why I decided to resign and work abroad. Nag-process ako ng application going to Australia. Pero habang nag-aasikaso ako ng application ko papuntang Australia, nagkaroon kami ng chance para magkita kami ng friend ko na si Mikay. So nagkita kami after 6 years kasi nalaman ko na nasa Davao lang pala siya. Nung tinanong ko siya kung saang hospital siya nagtatrabaho, eto yung sinagot niya sa akin. Pipes, hindi man ako nag-work as a nurse dito sa Davao. Sabi ko, bakit? Kasi hindi ako nakapasa ng board exam. So, under board. So, kung hindi ka nurse dito sa Davao, anong trabaho mo? Ang sagot niya sa akin, I am working here as a virtual assistant. And that's the first time that I heard the word virtual assistant, 2011. Kaya, bigla ako nagkaroon ng interest. Sabi ko, anong klaseng trabaho yan? Nagkwento naman siya. Yung naikwento ko rin sa inyo kanina na mga trabaho ng VA. Magkano sweldo mo? He answered to me, 16,000 a month. Alam nyo nung sinabi niya yun, yung sweldo niya, parang na-insecure ako. Kasi between the two of us, ako ba yung board passer? Ako yung registered nurse. Pero bakit yung sweldo ko, 10,000 lang, ang sweldo niya, 16,000? Eh hindi siya board passer, di ba? Kaya nga sabi ko, hala, bongga lagyan, malaki ang sweldo. And since I am still young, bata pa ako noon, sabi ko sa sarili ko, hala, sige pa-apply nga dyan. Nagkaroon ako ng interest to apply as a virtual assistant. Nag-process ako ng application ko at buti na lang natanggap ako. Because it was March 16 of 2011, that's the first day that I started working as a virtual assistant sa loob ng office. So, nag-office-based virtual assistant muna ako. Nagstay ako sa office na to ng 1 year and 4 months. Kasi after 1 year and 4 months, I decided to resign. Bakit ako nag-resign after 1 year and 4 months? Kasi gusto ko nang maging home base. Marami na akong skills eh. July 16, 2012, I resigned because I am planning to work home base. Kaso, meron akong mga problema na na-encounter. Kung mag-home base ako, wala akong computer at wala akong internet sa bahay. Tapos gusto kong mag-home base, but in every problem, there is a solution. Kaya, nagtrabaho ako saan? Sa internet cafe muna. Nagtrabaho ko sa internet cafe. Tapos yung sweldo na kinikita ko, iniipon ko siya para makabili ako ng aking mga resources. Second problem, where will I get a client to start my home-based career? Buti lang na nagkaroon ako ng client na taga Dallas, Texas. And that client actually offered me 32,000 a month. Because this time, direct naman. Kasi di ba dati merong company, merong kumpanya na nagmi-middleman. So si client company VA. Nung nag-home base ako, natanggal ang middleman,
si client, diretso na kay Piper. Kaya 100% of the salary, nakukuha ko yun. Magkano yung sweldo ko sa office dati? 13,000 lang yung naging VA ako sa office. Di ba malayo ang 13,000 at saka yung 32,000? Kaya doon ko na-realize na malaki talaga ang pwedeng kitain ng mga freelancers or nung mga ina-outsource. Kaya yung 32,000 kada buwan, inipon-ipon ko yon hanggang nakabili ako ng laptop. This is our home. No? Ito yung bahay namin nung nagsimula ako, 2012. Bahay namin ng partner ko. Kasi meron akong partner, no? Turning 9 years na rin kami. Naging kami, wala pa ang KOM noon. Kaya nga I can really consider na swerte ako sa kanya kasi he is the type of guy na na hindi pera yung hinabol nga sa akin. Kasi 'di ba, kapag merong karelasyon yung bakla, considered na pineperahan lang. Pero iba talaga yung case namin because of him na hindi siya materialistic. Talagang love yung nararamdaman ko sa kanya. Kaya naka-invest ako into having a business, no? Nagkaroon ako ng sariling negosyo, nagkaroon ako ng sasakyan, ng bahay, natupad yung iba kong mga pangarap because of him. 9 years na kami. Ang KOM, 7 years. Kaya pwede kong makonsider na anak namin ang KOM. Ito yung bahay namin noong 2012. It's made of amakan. Diyan ako nag-home base. Hindi kami nalagyan ng PLDT because of our status, economic status ba? Sa isip siguro nung mag-install, bakit yan siya magpa-internet? Na ganyan lang yung bahay nila. So kaya nag-start ako ng pocket wifi. And then nung nag-start ako nag-work home base, dyan na, comfortable na ako sa bahay. Nagkaroon ako ng second client, ng third, ng fourth. Nagkaroon ako ng 6 clients in all. I am earning more than 100,000 pesos already. At dahil hindi ko kaya yung 6 na clients, kasi ako lang mag-isa nagkasakit ako noon. I was admitted in the hospital, overwork, over-fatigue. Napagod talaga ako. Kaya sabi ng doktor, kailangan ko daw bawasan ang aking mga clients at wag daw ako maging workaholic. Kaya sabi ko sa sarili ko noon, if hindi kaya ng isang piper, why not I will create more pipers. I will duplicate myself. I will multiply my strength by training people. Kaya doon ako nagkaroon ng idea na why not mag-train ako ng mga out-of-school youth at saka ng mga LGBT para maging agents ko. That's why November 11 of 2013 when I founded Nights of Online Marketers with 2 agents lang talaga. Out-of-school youth at saka mga bakla. And because to make it short, nagkaroon ako ng a total of 6 agents in all. Kailangan ko silang alagaan. I need to provide comfort. Kaya pinarenovate ko na yung bahay. Pinahalo blocks na namin. Para at least somehow, comfortable naman sila working doon. Kaya eto yung loob ng bahay namin dati, no? Nagsemento na siya, pero wala pa ring finishing. Pero alam nyo ba na even doon na parang nagbahay-bahayan lang kami or nasa office lang kami noon, ay nasa bahay lang kami nagtatrabaho, I am projecting na we are a big company. I mean, nasa vision ko na ba na we will grow. Kaya kahit nasa bahay lang kami, naglagay talaga ako ng Nights of Online Marketers. I really created a logo. Ito yung mga agents na nagtatrabaho sa akin. Mga out-of-school youth yan. Mga LGBT. Until dumating yung time na nagkaroon ako ng account na calls. Kaya may mga telephone dyan kasi bigla kaming naging call center every night. Nagre-receive kami ng calls galing abroad. No? So, ito yung setup namin on a daily basis. Sa umaga, mga non-voice. Sa gabi naman, voice. Meron akong 8 agents in all. Until this day came, when my client from California visited KOM. Sabi pa niya sa akin, Piper, I will visit Philippines, I will visit Davao, and I will visit your house. Sabi ko, client, huwag kang pumunta ng bahay namin kasi hindi ito siya magandang bahay. Ito yung bahay namin o yung may aso. Sabi ko, huwag kang pumunta dito kasi hindi maganda yung bahay namin. Sabi niya, don't worry, Piper, kasi hindi naman yung bahay ninyo yung pupuntahan namin.
pupuntahan ko, kundi I will check the operation of your business. Pagpunta ng client ng bahay, na-disappoint talaga siya. Kasi may aso kami, may dumadaan na mga tricycle, meron pa talaga kaming alagang manok, wherein, nagkukos talaga ng ingay. Piper, maingay pala dito sa paligid ninyo tapos nagre-receive ka ng mga calls. So paano pag naririnig yan ng ng mga kausap nyo sa telephone, masisira ang business ko. So that's why sabi ng client, tatanggalin niya sa akin yung account. Piper, I will pull out the account. Except, unless you are going to provide a soundproof and noise-free environment. Dapat nasa opisina kayo. Kaya doon ako nagkaroon ng idea na after 8 months kaming nagtrabaho sa bahay, sabi ko sa sarili ko, why not I will register the business? Kaya July 1, 2014, when I finally decided to register KOM, kaya naging naging legitimate homegrown BPO company kami dito sa Davao. And because of that, eto yung office namin dati, 'di ba? Nag-level up na kami by having our own office. Pero dito pa rin naman kami umuuwi. Minsan dito nga kami natutulog, no? Dito rin kami kumakain pa. We are staying here sa bahay na to. Alam nyo kasi pangarap ko talagang magkaroon ng ganito ba, yung malaking tarpaulin ba, billboard kumbaga. Kasi parang gusto kong makita yung sarili ko sa malaking tarpaulin. So that's why nagpa-layout ako ng ganyan. To also advertise, kasi tabing kalsada yung bahay namin. So ito yung office ko dati, yung first office namin na commercial space na, pina-renovate lang namin, no? Kami lang din yung nagpanday para makatipid kami sa labor. So kami na lang din yung nagkarpintero, tapos nag-renovate, tapos I selected the colors red and black as the brand colors of KOM. Kaya nagkaroon kami ng office, soundproof and noise-free. Kaya yung mga virtual assistants namin, di ba ganito dati magtrabaho? Kumbaga siksikan, siko by siko. From this into something like this. So medyo comfortable na sila, umiikot-ikot na yung kanilang upuan. Yung call center naman namin na account or yung voice account namin, from this into something like this. So hindi na rin siya tinanggal ni client because soundproof and noise-free na yung paligid. At dahil pwede na kami mag-hire ng mga tao, nagkaroon ako ng problema. There's a need for me to produce skilled workers for the operation of our business. Kaya sabi ko sa sarili ko, paano ako mag-hire ng mga tao na wala pang skills about online job? Kaya doon ako nagkaroon ng idea na why not I will open a training facility. That's why October 11, 2014 when KOM Academy started. So that's the academic division of Knights of Online Marketers. 2015, we transferred in the heart of Davao City. So ito yung naging office namin sa downtown area, our second official business office. At dito talaga kami nakilala sa office na to. Pero wala na rin ito ngayon. Ito yung opisina na kailangan kong ipasara because of the pandemic. Na akala ko nga talaga magko-close na rin pati ang KOM, pero buti na lang yung office lang yung give up ko. The physical store lang naman. Kaya going back to how I started, no, this is my workstation. Alam niyo yung upuan na yan din yung upuan ko ngayon. Matagal na rin pala ito. More than 7 years na rin. Kasi gusto kong magkaroon ng executive chair. Kahit nasa bahay lang kami dati, so that I can really project that I am the owner of this business. So this was the 2014 na setup. Tapos lumipat kami sa 2015 sa downtown and the 2016. Palipat-lipat ako ng workstation eh. So ito yung training center namin sa taas. It can accommodate like 24 students in all. These are just some of my instructors na mga nagtuturo sa KOM, no? And these are just some of the online freelancers in Davao. And because of being legitimate, we became partners of DTI, Davao, doon ako nagsimula, DICT, DOLE, and we became a member of the Davao Chamber of Commerce since 2014. In the Philippines, I am one of the pioneering na
trainer sa tinatawag na Rural Impact Sourcing Training ng DICT. So isa ako sa mga napili na national trainer. And we founded DCAP, or the Digital Career Advocates of the Philippines, and I am one of the founding member. Yan. So buti na ito yung mga kumbaga achievements namin way back 2017 when KOM received an award from Davao Chamber as with presidential citation for membership distinction. So we are one of the 5 awardees of the most outstanding na member of the chamber. Naulit siya nung 2018. Pero alam nyo ba na nung 2018, ito yung time na bumagsak ulit yung mundo ko. When I met a major accident talaga. Because of my advocacy of countryside development, I met a major road accident. Bagong bili pa talaga yung sasakyan, yung Fortuner. 2 months pa lang na I met a major road accident sa municipality of Pikit because of my advocacy of helping the countryside. Kaya after nung aksidenteng ito, nawalan talaga ako ng gana, naubos yung pera namin kasi meron kaming nabangga na isang sasakyan na kami lahat yung gumastos ng hospitalization at lahat ng kailangan nila. So from October hanggang December, nawalan talaga ako ng gana to operate as a business. Buti na lang nung pagka-January 2019, we were given a recognition again as most outstanding member for the year 2018. Kaya parang nabuhayan ako ulit ng loob. Kaya bumalik ako sa pagiging isang entrepreneur. And because of my efforts of building the business, noong 2019, naka-receive kami ulit ng this is our 3rd award sa Chamber with Presidential Citation for Membership Distinction. Di ba kung nag-give up ako nung time na nadisgrasya ako, we are not going to reach this far. Buti na lang, nananatili pa rin talaga sa akin yung entrepreneurial spirit pa. And way back 2015, I was being recognized by Davao Eagle Online as Davao's most influential personality. Kaya yan yung mga achievements na na-receive namin na nakakatulong talaga para magpatuloy ako sa nasimulan ko way back 2013 when I first advocated to help the out-of-school youth and the LGBT. Tapos nagkaroon ulit ng coronavirus, di ba? Nagkaroon ng coronavirus, dagdag problema na naman ulit. Kaya ang pinaka mabigat na nangyari sa akin last year is for me to surrender our physical office. Timing na nagse-celebrate kami ng aming founding anniversary when KOM decided to close their physical office and convert all programs into a digital classroom. Pero blessing in disguise din kasi yung pag-give up ko ng office. Kasi nung give up ko ang office, binigay naman sa akin ni Lord itong house and lot. Kasi sabi ko sa sarili ko, kung nagbabayad ako ng kada buwan sa renta, why not instead na mag-rent ako, magkuha na ako ng house and lot. Yung ibabayad ko kada buwan na renta, at least magiging akin ang bahay na to. Kasi dito rin namin ginagawa ang KOM as a business. Kaya ang challenge ko sa inyong lahat, as you start your digital enterprise, if others did it, then what's the reason you cannot? Diba? If the out-of-school youth, if the LGBT did it, then what's the reason you cannot? Ang kailangan nyo lang talaga is magkaroon ng interest in terms of building your career sa ganitong klaseng industry. Okay? So I hope na meron kayong mga nakuhang inputs in regards to starting your digital career and work as a virtual professional. Masasabi ko talagang the future of work is really related to information and communications technology. So that's why continue to strive, in order for you to grow and in order for you to learn more about this kind of business. Okay? So again, I am inviting you to like our official Facebook page. And of course, do not forget to subscribe to our YouTube channel. Yan, ito yung mga students pala namin. Kaso hindi na kami nag-o-offer ngayon ng face-to-face training. Pero these are just some of the captures nung time na nag-open kami ng aming batch 100. I really miss
nakakamiss talaga ang pagtuturo ng face-to-face, and I am hoping na makakaturo ako ulit niyan in the future. Nakakalungkot isipin lang ba na dati ganito yung nangyayari, no? But because of the pandemic, naghinto muna kami sa ganito. But okay, it's okay. Challenges lang yan of doing business. So guys, yan, maraming salamat sa pag-join ninyo ngayong araw na to para sa learning session organized by Negosyo Center Cabanglasan. So as a final reminder, bago ko i-dismiss ang ating session, don't forget to fill up the attendance sheet and of course the client satisfaction feedback kasi dyan magbe-base ang Negosyo Center kung sino ang bibigyan nila ng certificate for this learning session. So kung meron kayong tanong, meron pa naman tayong 1 minute before 12 noon. Kung meron kayong gustong itanong, pwede pang ipahabol sa comment section below. Mababasa ko naman dito. And while waiting for some questions, again, I would like to thank the Provincial Office of DTI Bukidnon for inviting me to be your resource speaker para sa topic na digital entrepreneurship. So maraming salamat po for organizing this session para sa mga taga Bukidnon or even outside of the province. So I believe wala naman akong kasing tanong na nababasa so far, kaya pwede na nating i-dismiss ang ating session. Pwede ko na rin i-end ang ating broadcast. So guys, enjoy your lunch. You can still be productive for the rest of this afternoon. Maraming salamat po sa inyo and I hope to see you again soon with other learning session organized by the Provincial Office of DTI Bukidnon. Goodbye everyone. Keep safe always and make sure to observe proper health protocols in your locality. So, signing off na si Piper Rambuanga. Goodbye everyone. So sa mga nanood po dito sa aming YouTube channel, maraming salamat po sa panonood, no. Tapos na po yung ating webinar about digital entrepreneurship, particularly on how to build your digital career and start working as a virtual professional. If you are still available this afternoon, magla-live stream po kami ulit para sa social media marketing naman po, especially on how to create the 80-20 content plan to inform, to educate, and to entertain your leads. So standby lang po kayo mamaya or hintayin nyo lang po yung aming live streaming mga around 1 o'clock, between 1 o'clock to 1:30. So pwede pa kayong mag-lunch at makapagpahinga bago tayo mag-session ngayong hapon na to. So see you on our next webinar. Goodbye!